Hi, Kansa. Welcome sa channel na to. Ang topic natin ngayon ay Kansa, December, Kapalaran Horoscope. Palalaman po na ang mga video ko ay timeless, general reading, and for entertainment purposes lamang. So, i-expect na po natin na ang reading ay pwede mag-resonate sa iyo. Pwede rin hindi at pwede rin mag-resonate sa taong isip mo ngayon. Kung hindi man para sa iyo ang reading, pwede mo namang panorin din ang Moon, Rising, and Venus signs mo. So, game. Simulan tayo. Anong energy sa buong buwan ng December para sa mga Kansa? Uy, the eyes of beauty. Positive expectations, clarity. Buti na lang. Positive ang card na to. Okay, optimism to eh. Positive expectation. Be positive, be optimistic, and merong clarity na mangyayari. So, ano kaya yung positive expectation? Ano to? The Hawk Prince, Spirit Communication, paying attention. So, sabi dito, the dream walker, dreams the collective good illusions. Positive expectations, pay attention. Pero may pay attention Parang may kinalaman sa dreams mo. Kasi may dreams doon. Na parang pinagpipay attention ka sa dreams mo. Dahil may mangyayaring mabuti. Mabuti, I mean, may positive expectation tayo dito eh. Kumbaga, siguro, mag-pay attention ka sa dreams mo, focus mo ang attention mo sa dreams mo ngayong December. Dahil may tendency na magkatotoo ito. Or makuha mo yung ina-expect mo. Kasi positive expectation to. Ano kaya yung clarity? Oy! Partnership, romance, compensation, perseverance. Yung clarity, ito kasi, yung na-clarify natin, clarity. Ang clarity na malalaman mo ngayong December ay magpo-focus tungkol sa sacred union, relationship, partnership, romance. Okay? So, may matutuklasan kang katotohanan. Ano naman to? The Rainbow Prince, compensation, perseverance. Siguro, ang dating sa akin, halimbawa, dumaan or dumadaan ng adversity ang relationship nyo. Siyempre, pag ganun, magulo, di ba? Walang direction. Dahil naghirap kayong dalawa na magkaayos. So, dadating yung compensation. Kumbaga, kung dati, magulo takbo ng buhay mo, kasi dalawa kayo dito. Magulo takbo ng buhay nyo, lagi kayo nag-aaway, di kayo magkasundo, mahirap ang buhay. So, dahil naghirap kayo, nag-persevere, so, dadating na yung compensation. Kumbaga, this time, sa buong buwan ng December, magkakaayos na kayo kasi may clarity doon. Kinlarify lang natin. Magkakaayos na kayo. Ngayong December, hindi na kayo mag-aaway or dahil may clarity dito, yung lahat ng sikreto ay mabubunyag or lahat ng hindi mapagkasunduan or nagkukos ng confusion ay magiging clear. Kaya, masosolve ang problema. Okay? Yan ang dating. So, ano ba? The High Lord of Gratitude and Service.
Selflessness, humility, conscious action. Tungkol sa ng selflessness. So, parang sinasabi dito, let go, assistance, control. The River Queen, flow, letting go, natural movement. The Horse Queen, the Horse King, assistant, control. Horse to ha, syempre, pag British English, wala lang. Gusto ko lang ng British English, ayoko na ng American English. Wala, may silent R. Hindi lahat ay silent, pero, basta, dito, pag binasa mo to, horse ay horse. King. So, dito, letting go ng control. Kaya siguro, selflessness. Ikaw sa sarili mo, kailangan mong matutong magtimpi. Okay? Or matutong i-control. Kasi let go daw. Ang sarili mo. Okay? Kasi kailangan, huwag mo isipin ang sarili mo. Parang ganun dati. Sa December, ang dating ay, ang focus mo ay ibang tao, selflessness dito eh. Kasi, i-let go mo yung ego mo, o yung control. Ganun dating. So, parang main focus ng December ay selflessness. Sabagay, December kasi, syempre, Christmas yan. So, spirit ng Christmas, mostly ng mga tao, or karamihan ng mga tao ay selfless. Pansin ko lang. By December. Saka, palabigay ng kung ano-ano. Kaya, feeling ko, normal lang yan. Ang selflessness sa December. Ano yung humility? Tungkol sa naman yon. Humility, humble. Humility. So, parang dating sa akin kasi the keep of the skills, fairness, balance, the prison wave, self-sabotage, poverty, consciousness. So, yung humility may kinalaman sa fairness. Okay? Maging humble kasi kailangan maging patas ka dito. Siguro para isipin na ibang tao na isa kang mabuting tao. Paisipin ng ibang tao na isa kang mabuting nilalang, na inuuna mo yung ibang tao kaysa sa sarili mo. Kaya isipin nila humble ka. Kaya pala selflessness. Nagtutugma siya. Ganun parang ang main focus mo ay fairness, justice, truth, what's best, or what's right. What's right, what's best. The prison wave, self-sabotage, poverty, consciousness. So again, kung feeling mo nahihirapan ka kasi ang focus natin na ito, nahihirapan ka, nade-depress ka, isipin mo na lang na yung problema mo ay hindi bigat ng problema ng ibang tao, na mapalad ka pa rin sa kabila ng lahat. Kumbaga, kahit na nahihirapan ka, gumawa ka ng way para masolve ang sarili mong problem. Kasi ang main focus mo dito ay ibang tao. Pero who knows, dahil naghirap ka nga,
Kasi may compensation tayo dito. Mali mo, masuklian yan. Kaya, maniwala sa karma. Na kung anong ginawa mo, babalik din sa'yo. So, kung gumawa ka ng mabuti, babalik din sa'yo. So, yan, parang ang cause ng depression mo dito ay siguro poverty or self-sabotage ka kasi there's a problem mo in general na parang sinasabi dito na selflessness kasi. Conscious action na tumulong sa ibang tao. Unahin ng ibang tao kahit na nahihirapan ka. Kasi who knows nga malay mo, dahil may compensation tayo dito, gagaan ang buhay mo. May balik yung ginawa mong mabuti. Tulad nga ng karma na sinabi ko. So, yun. Conscious action. Conscious action na tumulong sa may hirap o sa taong naghihirap. Anyways, ibayin na natin ang ibang topic dito. Ano ba? Anong advice sa'yo? Isang card lang kasi matagal na to. The Desert Prince, Survival, False Promises. Kunin natin yung card is book. Saan ba yung book nito? So, ang book mula sa Wisdom of the Hidden Realms Guidebook. 19. So, sabi dito, the Desert Prince, Survival, False Promises, Ally. When you stumble upon the Desert Prince, you receive a gift. The plant life that exists in the desert environment is well defended, tough, and succulent. Even though it gets little or no water, in spite of external conditions, extraordinary life can form and thrive. Be tough, have courage, and dare to dream no matter what the circumstances. It may seem to be a hard time, but not only will you survive, you will thrive. In spite of conditions, you'll succeed. Dry spells are also true tests of faith and courage. Expect nothing less than what is in your most precious dreams and watch miracles manifest. Wow, kahit may false promises dito. Parang sinasabi dito na mahirap kasi yung buhay ng cactus. Yun yung meaning dito. Kasi desert, di ba? Sa desert, alam mo, mostly meron doon, halaman. Cactus. Na parang sa kabila ng kahirapan sa tubig, nabuhay pa rin yung cactus, di ba? Pinilit niyang magpakatatag para mabuhay. So, ganun din ikaw. Huwag susuko. Ganun dating kabila ng hard time dito. Kasi, who knows, malay mo, pag di ka sumuko, ay mag-succeed ka sa huli.
Sabi nga dito, dry spells are also true tests of faith and courage. Sabi pa nga, expect nothing less than what is in your most precious dreams and watch miracles manifest. So, who knows, mali mo naman yung dreams mo kasabagay. May sinabing dreams dito. Asa na yun? Ayun o. Hindi pala kita. Who knows, mali mo naman yung dreams mo ay magkatotoo. Tulad ng sabi dito, na may milagrong pwede mangyari. So, overall advice ay wag mag-give up sa kabila ng kahirapan sa buhay in general. Kasi may parating na milagro. Anyways, goodbye for now.